bagong highway, tulay, rent, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat dapunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lord para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong mga shopping center, maganda yan, padaming mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang po. Tuloy-tuloy, Presidente. Paano ka mag-alaga ng skin? Lotion or vitamins? Myra Vitamin Lotion, powered with 5 essential vitamins. Kaya ang skin, not just glowing, healthy glowing. Mag-Myra Vitamin Lotion na. Akala mo okay na? Ito sa kumbento ka pala. Introducing the new and improved Nescafe Creamy White. Ngayon, pinagdagan ng Nescafe Coffee. May creaminess pa ng Nescafe milk. Kaya lasap na lasap at tumatagal ang sarap. Mapapaswitch kayo na snap sa new and improved Nescafe Creamy White from Nestle. Isa pa ang painkiller. Baka may nerve damage. It's going Neurobion by paracetamol to relieve muscle pain at new vitamins to support nerve regeneration. Neurobion helps heal the pain. Yung mga bagay na pagpinig sa amin mo, perfect. Crispy, juicy, chicken. Yes, sarap. Jolly Spaghetti. Jolly Preventive. Nasa kanya ang lahat ng hanap ko. Zomax will be clean. US lab test to kill the COVID-19 virus. Protect strong bangolinis all over my home. Inasulit. Kaya pagdating sa linis, Zomax pa din. Ang subo, lalo na sa magigilap, ay magpunta sa ospital. Kaya inihatid namin sa inyo ang free mobile clinic para puntahan ang may sakit at agad magbigay lunas. Para ko sa maling buwag mo kami sa daan, kampante kami na okay yung kalusugan namin. Kahit sa ang sulok, makakadating ang kalusugan sa inyo. At mas healthy kayo makakapaghanap buhay. Healthy buhay at hanap buhay. As Thomas. Ang laban para sa kalusugan ay hindi pa tapos. Kaya kailangan pa rin ng lakas. And Sure Gold has HMB and triple protein to help build muscle mass with vitamins and minerals to help build immunity. Ito yung alaga with Ensure Gold. Hassle ba ang katinayan? Dahil sa dandruff yan. You need Head and Shoulders. Unlike beauty shampoo, na walang dandruff that causes fatigue. Head and Shoulders. Mas magaling ang Caramel Acid Bath against heartburn and hyperacidity. The only one with advanced acid block technology that blocks acid production. Mabilis. Mas magaling din sa ipag-acid. Only Caramel Acid Bath. Unilag yan. One of the leading same-day delivery apps in Greater Manila, Pampanga, and Cebu. Join us as we deliver bags of vitamins like that. Just wanna move it. Ang laban para sa kalusugan ay hindi pa tapos. Kaya kailangan pa rin ng lakas. And Sure Gold has HMB and triple protein to help build muscle mass with vitamins and minerals to help build immunity. Ito yung alaga with Ensure Gold. Winston, boss.
hanapan mo ako ng magandang bahay dito sa norte. Yung strategic ang lugar. Alam mo na ang diskarte niya. Yes, boss. Boss, matanong lang kita. Bakit kailangan natin magtagal dito? Wala naman dito si Cardo Benito. Sigurado hindi pa nakakalayo dito si Balisa sa norte. Hindi sila makakakilos ng ganun-ganun. Lalo na ngayon nagkaroon ng mga otoridad. Hindi na lang natin pabaya sa mga dakot. Ilang beses ko makasasabihin sa inyo. Ako ang kailangan makapatay kay Dalisay. Boss, yung pinangako mo sa akin dalawang kalbo, ako, ipapatay doon. Madam, Dito, nasaan ka na? nandito na ako sa norte. Mabuti. Magkita tayo. Maluba ang kalagayan nito ng Ignacio. Hindi ito mabuti para sa negosyo natin. Hindi pa nga natin na itatayo ang drug lab dito. Mag-usap tayo. Walang problema yan, madam. Sabihin niyo na kung saan tayo magkikita. Slide dito. Augustus, Yan. aalis ako. Walang dapat makaalam. Dating gawin. Yes, madam. Kumapit ka, Ignacio. Kailangan mo pang mabuhay para sa pagpapalago ko ng negosyo at kapangyarihan. Kung sakaling malagutan ka na ng hininga, kailangan mapasa akin muna ang teritoryo mo dito sa norte. Hindi mo pag-usap tayo. Wala na. Bakit ka ba nagkakabing na? Kanina ka sa biyahe, wala kang siguro. Papatayin kita! Susunod kita sa anak mo! Kinamusta ko lang ang tatay mo. Ayun, masayang nagsiswimming. Ayaw mo namang malagay sa panganib ang buhay niya, di ba? Baka malunod. Augustus, alam mo na siguro kung anong tatanungin ko sa'yo. Tungkol kay Oscar. Hindi pa rin sila naanak, madam eh. Pero isa lang ibig sabihin nun. Ano? Siguro hindi talaga dito sa norte ang punta nila. Naalog ba sa biyahe ang utak mo, Augustus? Ang sabihin mo na isahan na naman ang mga takuhan natin. Sabihan mo ang mga takuhan natin. Suyurin nila ang buong norte. Baka mamaya magkasama na sila Oscar at Cardo. Yes, madam.